Reply yan. Buwan na bihan na gano'n. Huy! Ano sa man? Ano yung puso-pusoin, darling? Wala eh. Kuwara ko ning mga kauban ba nga. Mutana na ba ka sa ang reunion ba? Reunion? Nakita ko sa messenger eh. Wala eh. May puso-puso sa chat mo? Sa heart. Kuwara eh, kauban naman pa, mga kauban. Batchmate ba? O ano daw? Kuwara ko, mutana sila ba? Reunion. Huwag mo ba? Kaya ko eh. Reunion? Oh. Saan? Wala na mo. Usap ka doon. Patingin nga, darling. Wala. Kuwara eh. Kuwara ko. Text na ba? Ayun na yun, darling. Nag-reply na. Dali! Lamor. Wala na. Ay, sos, ang bilis mo. Dinelate mo. Usap taon ka eh. Super abs ka. Sinusay taon eh. Bilis na ito makadelete Huwag mo ko'y privacy ani nga. Unti mo, reply yan sa kauban. Suko maka. Patingin sa group. Dali, papasa, dali. Pabasa ko sa group. Sabi tao ka kuan eh. Tao ka eh. Paglungag lang dito. Lingag. Kung wala kang nililihim, ba't ayaw mo ibigay yung password? Saan nga hinabot magkapasword doon? Tao ka eh. Hindi ba mo yung password, no? Paan ka noon? Dali ram ko na password doon. Pislito na. Tao ka eh. Akin na. Patingin ako rin. So, Pistilan. Paan na tao eh. may nililihim siguro to si Tinoy. Kaya si kagduda-duda no? Duda-duda. Ayos ka lang, Tinoy, ah. Suko noon. Parang mga kauban gani. Ba't ayaw mo buksan? Dahil lang buksan, no? Sulan, wala eh. Password nito. Tao eh, pasok. Di ko na mabuksan, no? Yung dating password na alam ko. Ano password nito? L na L. Maglisi na. L. O ka na. Siya, magkanoon. Sa kabihana. Suba ang kasilusa. Huwag itong itong buhata. Ako rin. Testing sa kayo mga classmate ka sa una. Sa kabihana eh. Butas lugar kayo pagsilusa. Huwag rin ako malilita yung gitik sa karin day. Patay ko ni. Patay ko ni. Hala, patay. Kari na to. Abangay ba? I love you ba? Tinoy! Sino to kari na to? Koray. Mga text na sa mga kauban mo. Reply na sa kauban mo. Reply na. Reply may pa I love you ba? Di na sa ko eh. Di na. Basahin mo to. Tingnan.